Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Nasa 9,000 manggagawa sa Freeport area of Bataan na wala ng trabaho noong 2020 dahil sa pandemya. Walang tigil na ulan naranasan sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Planong pagbabalik ng mandatory motor vehicle inspection system ng DOTR sinalubong ng kilos protesta. At nasa 500 pamilya sa Bacolor tumanggap ng relief goods ngayong tag-ulan. Alternative Livelihood Program inihanda na rin ng lokal na pamahalaan. Maya Pabeni, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Dahil sa lakas ng hangin at ulan na dala ng habagat, binaha na ang maraming lugar sa gitnang Luzon. Binabantayan na rin ang mga ilog at lawa sa rehiyon na patuloy sa pagtaas ang level ng tubig. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Dahil sa walang tigil na buhos ng ulan nitong mga nakaraang araw, lumambot ang lupa at bumigay ang bahaging ito ng Old Cabalan Highway sa Olongapo City. Pansamantala munang binarikadahan ang kalahati ng kalsada upang maiwasan ang anumang sakuna. Kasalukuyan naman ang pinag-aaralan ng City Engineering Office ang gagawing konstruksyon sa nasirang daan. Tumaas na rin ang level ng tubig sa Santa Fe River sa San Marcelino, Zambales. Dahil ongoing ang konstruksyon ng isang bahagi ng concrete bridge, tanging maliliit na sasakyan muna ang pinayagang makadaan dito. Pumoste na rin ang ilang bantay bayan sa tulay upang paalalahanan ng mga motoristang babagtas sa lugar. Sa Barangay Buhawen naman sa bayan pa rin ng San Marcelino, bantay sarado na rin ang Mapanuepe Lake na patuloy sa pagragasa ang malakas na tubig ulan at putik. Pinayuhan na rin ang mga residente sa lugar para sa posibilidad ng paglikas dahil sa banta ng landslide. Makikita naman sa videong ito ni Noli Soriano na binalot na ng baha ang malaking bahagi ng Roman Highway sa Barangay Palihan, Hermosa, Bataan. Kapansin-pansin din na nagdulot na ng mabigat na daloy ng trapiko ang baha. Nakiusap naman ang Department of Public Works and Highways sa taong bayan na itapon sa tamang basurahan ang mga basura na siyang bumabara sa mga kanal na nagiging sanhi ng mabagal na paghupa ng baha. Sinalubong naman ng makapal na putik ang mga biyahero at motorista na bumabagtas sa Barangay Tiwala sa Balagtas, Bulacan. Inabutan na kasi ng panahon ng tag-ulan ang ginagawang kalsada. Dahil sa pangyayari, bumper to bumper din ang daloy ng trapiko sa lugar. Ayon sa report ng Pag-asa, asahan pa ang pagbaha sa maraming bahagi ng Zambales, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga at mga mabababang lugar sa gitnang Luzon. Rainiel Pawid, CLTV News. Tinatayang 9,000 manggagawa sa Freeport area of Bataan ang nawalan ng trabaho noong nakarang taon kasabay ng pagbagsak ng ekonomiya dahil sa COVID-19 pandemic. Bagamat unti-unti nang bumabangon mula sa krisis, panibagong outbreak na naman ang kanilang binabantayan dahil higit 400 manggagawa ang nagpositibo sa novel coronavirus. Sa kabilang banda, higit 500 Freeport workers naman ang nabakunahan sa unang linggo ng kanilang vaccination drive. Ang sitwasyon sa Freeport area of Bataan, alamin sa ulat ni Rainiel Pawid. Mula sa higit 43,000 employees noong 2019, bumaba sa 34,000 ang empleyado ng Freeport area of Bataan o FAB noong 2020. Ito'y dahil sa naranasang economic slowdown na dala ng COVID-19 pandemic. Nito lamang March 2021, unti-unti nang bumalik ang operasyon ng ilang kumpanya. Rason para bahagyang umakyat ang employment population ng Freeport sa 38,182. At para maibalik ang dating sigla ng ekonomiya, ang COVID-19 vaccination ang nakikitang susi ng mga namumuhunan sa Freeport. Nitong linggo lang, higit 500 manggagawa ang sinimulang bakunahan kontra coronavirus. Kabilang sa mga unang nabakunahan ay ang factory worker na si Alice Dimo. Minsan na siyang tinamaan ng COVID. Bukod sa no work, no pay, wala rin umanong kasiguraduhan ng buhay laban sa nakamamatay na novel coronavirus. Nagpabakuna na po ako para iwas na po. Maulit po yung nangyari po sa akin ng nakarang buwan na nag-positive po ako. Malaking tulong po sa akin na nagbakuna po ako. Ang isa pang manggagawa mula sa manufacturing industry na si Maria Santos, hinikayat ang mga kapwa-empleyado na huwag mag-alangan sa bakuna. Mas magiging ligtas daw ang mga puok pagawaan kung bakunado ang mga empleyado nito. Noong nakarang taon, tila pundidong bumbilya na patay-sindi ang operasyon ng karamihan sa mga kumpanya sa loob ng Freeport. Ito'y dahil sa mga nagpositibong manggagawa. Sa oras kasi na natukoy na may COVID positive ay pansamantalang ipinasasara ang mga establishmento para sa contact tracing, disinfection at isolation. Sa mga hindi pa po napabakuna at nagiging hesitant po,
Number one po is para po sa safety po natin, para sa sarili, and then para po sa pamilya po natin. Nitong nakaraang linggo lang din ay napabilang sa very high-risk area ang Mariveles, bayan kung saan nakatayo ang Freeport area of Bataan. Sa kanilang July 16 COVID tally, lumitaw na sa 598 active cases ng bayan, ay 403 sa bilang ay mga manggagawa ng FAB. Nagkaroon umano ng transmission o hawaan sa loob ng isang construction site. Nagkaroon ng hawaan sa isang area, sa isang barracks. Kaya lang po, pag pumunta sila sa trabaho nila, attorney, pag pumapasok sila, nahawa naman nila yung ibang mga nasa sa site. Ayon sa local IATF, humingi na ng tulong ang FAB management sa kanila upang mabantayang maigi ang galaw ng mga COVID-positive worker na nasa isolation area. Binigyan nila po tayo ng authority na magbantay na po doon sa mga barracks na to at inihingi niya ang tulong ng ating LGU, na ang ating mga kapulisan, ng ating PSO, na bantayan na po, mag-grouping na doon sa area ng mga barracks upang sa ganun po talaga ma-observe yung mga protocol na maaring nalabag. Kaya po, nagkaroon ng spike of cases. Hanggang sa katapusan ng buwan ay patuloy na iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa buong lalawigan ng Bataan. Isa nga ang Mariveles sa kanilang pinakatututukan upang hindi na magkaroon pa ng community transmission sa buong probinsya. Sa latest COVID bulletin ng Bataan, umabot na sa 12,558 ang kumpirmadong kasos sa lalawigan. 1,312 ang active cases, 444 ang namatay at 10,802 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, planong pagbabalik ng Mandatory Motor Vehicle Inspection System ng DOTR, sinalubong ng kilos protesta. At pangakong pabahay ni Pangulong Duterte, inaasahan daw ng mga maralita. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naunang balita. Bagamat bumuhos ang ulan, hindi naman nagpaawat sa pagpapahayag ng kanilang pagkadismaya ang ilang alyansa ng mga motorista, Private Emission Testing Center owner at TPL insurance providers sa Pampanga sa planong pagbabalik ng Mandatory Motor Vehicle Inspection System ng Department of Transportation. Yan ang tinutukan ni Paulo G. Santos. Kahit na maulan, itinuloy ng ilang samahang binubuo ng Private Emission Testing Center Owner o PETC sa Pampanga, TPL Insurance Owner at ilang motorista ang isang kilos protesta laban sa plano ng Department of Transportation, Land Transportation Office LTO na Mandatory Motor Vehicle Inspection System o MVIS dito sa Angeles City nitong Miyerkules, July 21. Personal ang kanilang hugot, lalo na't ang ilan sa mga sumali sa protesta, ikinakatakot ang di umano'y posibleng pagtama nito sa kanilang kabuhayan, gaya ng mga third-party insurance company. Sana tignan nyo muna yung mga sasagasaan ninyo. Di lahat ng gusto nyo natutupad kasi niluklok kayo dyan para sa mga tao kung ano yung makakabuti sa kanila. Mula sa istasyon ng isang kilalang gasolinahan sa Barangay Pulong-Bulo, Angeles City patungong Dao, Mabalacat at sa tanggapan di umano ng Land Transportation Office Region 3 ang ruta ng Noise Barrage. Pero hindi gaya noong una na malaki ang numero ng mga sumali sa protesta. Bilang lamang ngayon ang mga sumali, ngunit ang kanilang ingay ay nakabulabog din sa mga motorista. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Confederation of Passengers Transport of Central Luzon o CPTCL, hindi sila magsasawa na mag-ingay laban sa irregularidad ng programang Roadworthiness Test ng DOTR-LTO. Nagtataka umano sila kung bakit sa kabila ng utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na hindi ito gawing mandatory, ay may alingasgas na mga balita na binabalak na naman itong gawing sapilitan sa mga motorista. Nagtataka kami, may direktiba na ang ating Pangulo na itigil to, kasuhan yung mga nasa likod nito dahil illegal nga, may irregularities. Ngayon, bakit may memorandum naman,
This coming July 26, back to normal daw ang operation nila. So, Kinumpirma namin ito kay LTO Region 3 Chief Eduardo de Guzman. Ang impormasyon kung totoo nga bang may memo na gawing mandatory ito sa susunod na linggo. Ngunit tumanggi muna itong magbigay ng anumang komento. Samantala, sa nakalipas na panahon na naipost ng VICO app o ang Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines, ang mga video ng kalihim na ipinagtatanggol ang prinsipyo ng NVIS program na roadworthiness test na hindi umano kailangang makompromiso ng riding in public. Naniniwala tayo na yung safety kailangan talaga. Yung sinasabing safety is non-negotiable when it comes to transportation. Sa usapin ng legalidad ng pag-implementa nito, nauna nang sinabi ni DOTR Undersecretary for Administrative Artemio Tuason Jr. na pasok sa Administrative Code of 1987 LTO Charters ang pag-implementa ng programang roadworthiness test sa mga sasakyan sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa nalalapit na huling State of the Nation address ng Pangulong Rodrigo Duterte, mas inaasahan umano ng ilang maralitang tagalungsod na marinig ang estado ng programa ng administrasyon sa pangakong pabahay para sa mga mahihirap. Ito ang panawagan ng mag-iina sa siyudad ng San Fernando, Pampanga na kinapos ng pang-upa sa bahay at ngayon piniling manirahan sa paanan ng sapa sa Barangay Sindalan. Narito ang report. Sa maruming sapa na ito dito sa Barangay Sindalan, siyudad ng San Fernando, Pampanga, naabutan ng CLTV News. Napatawid ang isang mag-ina na akay ang kanyang bunso. Ang marahang agos ng tubig ay naging dahilan para bahayan ito ng mga lamok. Kung mahina rin ang iyong sikmura, tiyak hindi ka tatagal sa umaalingasaw na amoy. Ngunit para sa pamilya ni Flory Cavera, ito'y bahagi lamang ng inaakit nilang masukal na bakuran ng munting barong-barong na bahay na ang pundasyon ay iniangkla lamang sa poste ng kuryente. Sa pagpapahintulot ni Aling Florica na ikwento ang kanyang kalagayan, inamin niya sa CLTV News na labag sa kanyang kalooban ang paninirahan sa tabi ng sapa. Umakit na lang po kami dyan sa taas. Yung mga anak ko, baka po mamaya, maanuhan po ng malunod yung bunso ko. Yun na po ang kinakatakot ko. Pero dahil raw kinapos sila ng pera sa pambayad sa upa, bunsod ng kawalan ng pagkakakitaan ngayong pandemya, dito na sila namugad sa tabi ng sapa. Kasi nangungupahan din kami rin din doon eh. Kaya nalipat kami dito para maghanap ng trabaho na maayos-ayos. Okay. Yun, nung nangapahan kami dito, yun nga po, nagkaroon ng pandemic, nagka-lockdown, hindi rin po ako makapangalakad. Hindi rin po makapagtrabaho yung asawa ko. Kasi nga po nag-lockdown. Ilang buwan na po kayo nandito? Dito sa... Dito sa bago dito, 6 months po. Dati po, saan po kayo nakatira dito? Diyan po sa may baba po dyan, nangungupahan po kami. Taga Caloocan City si Aling Florica at doon daw sila matagal na nanirahang magkakapamilya. Ngunit dahil sa lumiit na oportunidad, tinangka nilang magtungo dito sa probinsya. Dati po kami doon nakatira sa sa Maynila. Sa Maynila? Opo, tapos na... Saan po sa Maynila? Sa Caloocan. Caloocan. Paano po kayo nalipat dito sa Pampanga? Ano po, gawa po sa mga biyanan ko, sa nanay ng asawa ko. Napunta po kami dito para maghanap po ng trabaho. Ang pangkarga na solar panel sa debateryang ilaw, ang diskarte nilang magkaroon ng liwanag tuwing gabi. Wala pong kuryente, yan lang po solar. Kaya maging ang panganay niyang anak, hindi maiwasang dumaing. Po, naapektuhan yung pag-aaral namin kasi palipat-lipat yung lugar namin. Aminado si Aling Florica na isa siya sa mga umasa sa pangakong pabahay para sa mga mahihirap ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hanggang sa huling sona ng Pangulo, ito pa rin umano ang gusto niyang marinig. Ang gusto ko lang po yung may ayos kaming tirahan ba? Nagtatrabaho bilang maintenance man sa isang kumpanya ang mister ni Aling Florica. Hindi permanente ang kanyang trabaho dahil kontraktual lamang ito. Kaya dasal niya, regular na trabaho. Gaya rin ng naipangako noon ng Pangulo. Siyempre, hindi na rin po masasabi kung hanggang kailan yung trabaho ng asawa ko dyan. Hindi naman po mapangmatagalan din yan. Ako po,
Kung minsan hindi rin po ako makapangaral, minsan nagkakasakit din po ako. Hindi napabilang ang pamilya Vera sa programa ng Administrasyong Duterte sa tinarget na 10,000 participants sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa na pinondohan ng 3.2 billion pesos. Kabilang sa mga tatanggapin sana niya kung pasok sa programa ay ang transportasyon, relocation assistance, transitory family support packages at livelihood settlement grants. Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2018, umabot sa 3.6 million ang bilang ng mga informal dwellers gaya ng pamilya Vera sa urban area. At gaya ni Aling Florica, umaasa rin silang mapansin ng pamahalaan at maiangat sa laylayan ng lipunan. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, nasa 500 pamilya sa Bacolor tumanggap ng relief goods ngayong tag-ulan. Alternative Livelihood Program, inihanda na rin ng lokal na pamahalaan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Dahil sa mag-iisang linggong buhos ng ulan na mahagi ng grocery food packs, ang lokal na pamahalaan ng Bacolor sa mga apektadong residente. Sa kabilang banda na mahagi rin ng mga punlang palay ang Municipal Agriculture Office para sa mga magsasaka at bahagi raw ito ng Alternative Livelihood Program para sa mga nais kumita o nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Si Rainiel Pawid ang may report. Alas 8 pa lang ng umaga ay nagtungo na sa covered court ng Magliman sa Bacolor, Pampanga si Elisa Manalili. Kahit malakas ang buhos ng ulan, ayos lang ito para kay Elisa. Isa kasi siya sa mga benepisyaryo ng Ayuda sa Tag-Ulan Program ng Bacolor, LGU. Tanging ang kita ng kanyang mister sa pagvulcanize ang pinagkukuhanan nila ng panggasto sa mga bilihin at bayarin. Sa mag-iisang linggong buhos ng ulan, naging matumal ang kita ng kanyang asawa. Kaya naman ang bigas, gatas, delata at iba pang pagkaing laman ng food pack, 3 araw na raw na maisasalba ang kanilang sikmura. Malaki pong tulong ito kasi kung wala pong ganito, maraming naghihirap po kasi makakatulong pong masyado ito. Siyempre sa hirap po nito, wala naman po akong trabaho. Batid naman ng lokal na pamahalaan ang hirap ng karamihan tuwing tag-ulan. Idagdag pa riyan ang pasakit ng mga problemang bunsod ng pandemya. Kaya naman maliban sa mga grocery food pack, naglatag na rin sila ng long-term solution para may mapagkunan ng kita ang mga nawalan ng trabaho. Nakipagtulungan sila sa Department of Agriculture para makapagbigay ng mga binhing palay na akma ngayong wet season. Buong Bacolor ikutan uli natin, we started that 2 weeks ago. At pati resettlement areas po, yung tuloy-tuloy rin ang Dole Tupad program kung saan higit 100 mahihirap na pamilya ang nakikinabang sa alternative job program na ito. Ang mga nawalan ng trabaho ay inatasan na maging bahagi ng sanitation manpower ng bayan at sa loob ng 10 araw ay kikita sila ng higit 7,000 piso. Samantala sa unti-unting pagbubukas ng turismo ay tinutulak ng nasa 30 inland at farm resorts at ng LGU ang inclusive employment o pagbibigay ng trabaho para sa mga taga-Bacolor. Rainiel Pawid, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na pasilip sa iba't ibang kaganapan sa rehiyon, hatid ni JM De Jesus dito sa CL News Express. Aabot sa 23 million pesos na pondo ang inilaan ng iba't ibang pamahalaang bayan at lungsod sa dalawigan ng Tarlac para sa kanilang tuberculosis program. Sa isinagawang usapang dibdiban sa bayan ng Moncada, binigyang diin ng United States Agency for International Development's TB Platforms Project ang mahalagang papel ng mga local executives para mawaksan ang pagkalat ng nasabing sakit. Kabilang sa tinalakay sa nasabing aktibidad ang pagbili ng gamot at hiring sa mga karagdagang healthcare workers dahil kailangan na muna magkaroon ng integrasyon ng COVID-19 at tuberculosis response. Isinusulong ngayon ng lokal na pamahalaan ng Talavera sa Nueva Ecija ang pagtatanim ng gulay at fruit-bearing trees sa mga residente. Paraan daw ito upang matiyak na may sapat na supply ng pagkain at maiwasan ng kagutuman. Kabilang sa mga lugar na tinamnan ay ang mga bakuran, paaralan at maging mga bakanteng lupa sa barangay.
4 na greenhouse rin ang itanayo ng administrasyon ni Mayor Nery V. Martinez. Kamakailan lamang ay namahagi sila ng mga binhi para sa mga nais magtanim. Ang Talavera ang vegetable basket capital ng Nueva Ecija. Good news para sa mga nais matutong magmaneho, naglaan ng scholarships ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa publiko upang mapalakas ang driver education sa bansa. Kabilang sa mga maaaring kuning kurso ay ang National Certificate o NC2 sa operation ng light vehicles at NC3 para sa pagmamaneho ng passenger bus o straight truck. Maaari raw gamitin ang mga certificate sa pagkuha ng lisensya sa Land Transportation Office batay na rin sa kasunduan ng dalawang ahensya ng gobyerno. Ang Gonzalo Puyat School of Arts and Trades sa San Luis at sa Provincial Training Center sa Guagua ang dalawang TESDA administered school sa Pampanga. Maaari mag-apply sa www.tesdaonline.info. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat!